Hi guys, this is Helen More and welcome back to my channel. Today I'm going to unbox my new tripod for I bought yesterday. So this is my new tripod for mobile. So it is only 7 KD. Bubuksan na natin. Pakita ko sa inyo kung ano ito. Gagamitin ko to sa aking vlog. Nakabalot siya sa plastic. Tapos meron siyang bag na lagayan. So, ayan. Meron siya dito na holder ng cellphone. So, ayan. Kaya na natin yung ating tripod. So, this is our tripod. Kita nyo? Ganyan siya. Tapos, this is a Bluetooth tripod. Ito yung ating sa TV pa na remote. Remote. Oo. Yung Bluetooth natin. Na ano. Ito yung kasama ko. Kaso lang ayos naman. Nakalito. Yan. Ito. Ay, panira ng momento. Si Irish. Papasi. So, ganyan. So, itong ating holder ng cellphone. Kakabit natin dito. Tapos, hihigpitan. Ayan siya. Tapos, mayroon siyang paikot-ikot. Kita niyo? And then, pwede nyo siyang itaas. Ganyan. Tapos, hihigpitan nyo dito. Tapos, hihigpitan din dito sa ibaba. So, mahaba na siya. Pwede nyo pang habaan ng konti kung gusto nyo. Ayan. See? So, ang ganda. Bili na kayo ng tripod nyo para may magamit kayo pag nagla-live. Ipatong natin yung aso. Ito, panira ito ng moment. Ganyan lang talaga yan siya. So, thank you for watching and please